Hello mga ka-TeamBebang at welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon naman ay pag-uusapan natin muli ang Balik-Teambang program ni Bebang. I-flex natin ang aking cute na fur baby na si Maggie. Hindi niya talaga tinigilan na hindi maisuot ang aking headband. Nakuha pa niyang itago ito sa kanyang cage. Huwag ka na magtago, akin na yan Maggie. Mag-start na tayo. So ayan na nga, after few months ba na tinatawag or weeks or months, hindi ko na alam, hindi ko na matandaan, flex natin ang ating headband kaganda. After a few months na nagkaroon ng lockdown and nagkaroon ng talaga namang curfew sa iba't ibang panig ng mundo, ay ano pa bang ina-expect natin kundi ang walang iba kundi ang magluto na magluto araw-araw sa inyong mga tahanan. Kaya naman din, kung napapansin niyo, nagkaroon ng segment ang TeamBebang na kusina ni Bebang dahil maski po ang inyong lingkod, si Bebang, ay nahilig muli na magluto. Wala ka naman talagang ibang pagkakaabalahan kung tayo ay muling babalik, manunumbalik sa ating Balik-Teambang. Pero bago natin simulan yan, ay patuloy akong nagpapasalamat sa lahat po ng sumusuporta at patuloy na nanonood sa TeamBebang. Para sa mga hindi pa subscriber ng aking channel, don't forget to click the subscribe button at huwag din po ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell icon para naman sa tuwing nag-upload tayo ng videos ay ma-notify kayo. Na-reach ko na yung 64 kilos before, pero ngayon medyo bumabalik ang ating timbang, mga katimbang. So medyo na-alarma ang inyong Bebang na ayoko nang balikan talaga, ayoko nang balikan ang nakaraan. Ayan. So kailangan nating mag-move on mga katimbang. Kaya naman ngayon ay susubukan natin ang nauusong intermittent fasting. Ano nga ba ang intermittent fasting at paano ito nakakatulong sa pagbabawas ng timbang? Hindi ito isang uri ng diet, kundi ito ay isang eating pattern, meal schedule at eating pattern kasi hindi naman talaga tayo mag-diet eh. Pwede kang kumain ng paborito mong pagkain pero sa limitadong oras lang. May tinatawag tayong feasting time at fasting time. Merong 6 na ways para gawin ang intermittent fasting. Siyempre, una na dyan ang 16-8 method. Ito yung 16 hours fasting at 8 hours na feasting window. Sa 8 hours na feasting, pwede mong kainin lahat ng gusto mo. Pwede ka pa din kumain ng 2 to 3 meals pero dapat within 8 hours feasting window lang. Ito naman ang 5-2 diet na kung saan kakain ka ng 5 days na regular eating habit mo at meron ka lang 2 days na fasting. Or kung ayaw mo naman ng fasting sa 2 araw na ito, pwede mo lang bawasan ang iyong calorie intake. Eat, stop, eat. Ang eat, stop, eat naman ay kung ngayon kumain ka, bukas fasting ka na. Or pwede mo namang gawin na ngayon kakain ka, tapos the other day fasting ka, then kakain ka ulit ng 2 days and then fasting ka ulit the other day. Ang alternate day fasting naman ay halos para sila ng eat, stop, eat method. Kaso ito naman alternate day. Pwede kang whole day na mag-fasting or pwede din naman na kumain ka pero low carb or low calorie food intake lang. Ang warrior diet naman, ito yung 20 hours silang fasting within the day. Meron lang silang 4 hours na feasting window na usually sa gabi nila ito ginagawa at take note, dapat large meal ang kakainin nila. Pero kung hindi mo naman kaya ang 20 hours na halos wala kang kainin, pwede ka namang kumain pero small amount lang ng fruits and vegetables. Spontaneous meal skipping naman ay yung sa loob ng 1 week, meron lang mga araw na gagawin mo ang meal skipping. Pwedeng wag kang kumain ng breakfast, tapos sa ibang araw naman, lunch or dinner ang i-skip mo. Kung natatandaan yung mga katimbang, ay sinubukan ko din ang 3 days military diet. And ang nangyari noon, hindi masyadong naging maganda
yung effect kay Bebang noong mga panahon na yon. Siguro dahil kasi hindi naman ako masyadong nag-concentrate or hindi ko siya masyadong nagawa ng tama, kaya siguro ganon. But this time mga katimbang, sisikapin ko na hindi lang half kilo ang mabawas sa atin, kundi mabalik ko yung dating timbang or masigitan ko pa na mas mapababa pa ito. Marami na ang nagsabi sa akin mga kaibigan ko or kakilala ko or even sa mga Facebook, minsan pag nag-upload tayo ng mga balik-timbang program natin, ay nagme-message sila sa akin na bakit daw hindi ko itry yung low carb diet or yung intermittent fasting. As of the moment mga katimbang, natatry ko ang low carb diet paminsan-minsan, pero kapag ka talagang minsan magki-crave ka talaga sa mga paborito mong pagkain, kaya naman hindi ko nagagawa yung strictly low carb diet na tinatawag or yung low carb meal plan. Kaya naman ngayon mga katimbang, ang susubukan ko po ngayon intermittent fasting, since naman kasi sabi doon, pwede ka lang sumubok ng intermittent fasting once na yung katawan mo ay na-adapt na ang low carb diet. So far, kahit hindi ako dumaan sa strictly low carb diet, feeling ko naman ay makaka-survive ako sa intermittent fasting. Kasi minsan hindi ko inaakala na nagagawa ko na yung 14 hours na hindi kumakain. Ngayon ay sisikapin kong i-document yan from day 1 up to day 30. Bali, 1 month lang natin gagawin ito mga katimbang. And pagka naman talagang napatunayan natin na bumuti-buti ang ating mga kalagayan, so maaaring ituloy natin ito. Kaya naman mga katimbang, samahan niyo po akong muli sa another journey ng Balik-Teambang Gold ni Bebang. After 14 days ay bibigyan ko kayo ng feedback kung ano yung mga kinain ko or kung ano yung mga ginawa ko and kung ano yung mga naramdaman natin, yung mga kaganapan sa loob ng 14 days. Kaya naman mga katimbang, see you after 14 days. Uy! Pinay headband.